Well, what is up guys? So today guys, ititesting na natin tong aking Boya LM20 na microphone. So hanap lang tayo ng straight na daan guys. Check natin kung okay ba siya. Kung okay ba siya sa 90 na speed, 100 na speed, 80 na speed. Ay shit! Check natin. Hindi kasi ako makapag-vlog dati kasi laging umuulan. Ngayon mainit na, maganda na yung panahon. Kaya masusubukan talaga natin to. Let's go. Alright, nasa 60 na tayo guys. Try natin mag 80 kung malakas ba yung wind noise. Mamaya kasi medyo traffic pa. Yung ginawa ko dito kasi binalot ko siya ng foam, makapal na foam. Kaya susubukan natin kung maganda yung audio ko. Hindi ba masyadong tahimik, hindi ba maingay, okay lang ba siya, at hindi walang wind noise, hindi basag yung boses ko. Yun yung gusto ko, yung rinig yung boses ko, hindi yung parang kulob yung boses. Nasa 60 pa rin tayo. Subukan natin mag 80 mamaya dito, banda dito kasi may straight na daan dito eh. May naririnig na akong wind noise dito sa helmet ko. Nasa 65 pa lang nasa 70 pa lang tayo. May wind noise na sa helmet ko. Dito, subukan natin dito. Okay guys, mic test 1, 2, 3. Nasa 80 na tayo. Naririnig nyo pa ba ako guys? Mic test 1, 2, 3. Hello, 1, 2, 3. Mic test 80. Nasa 80. Oy, traffic light. Sakto, go kagad pagdating ko. Swerte nga naman. Gusto ko talaga subukan to ng mga 100. Okay ba yung tunog? Okay ba yung audio ko? Yun talaga yung importante sa pagmumotovlog eh, yung audio. At syempre yung content. Kasi wala ding manunood sa'yo kahit kung pangit yung audio mo. Yeah, invest ka talaga sa microphone. And yung microphone ko pala na nabili is Boya LM20 na microphone. Ilalagay ko yung link sa baba sa description para may idea din kayo kung saan ko nabili. Kasi marami ako nakitang review dito sa Boya LM20 na maganda naman yung tunog, maganda yung audio. Kaya ito yung binili ko. Kaya masusubukan ko ngayon kung okay ba yung audio niya. Wala bang wind noise to? Okay, nasa 80 na. Malakas yung naririnig kong wind noise sa helmet. Ewan ko na lang kung ano sa microphone to. Okay, currently running at 80 guys.
Hello, hello. Naririnig niyo po ba ako, guys? Ang ina. Ang itim ng usok ng sasakyan. Liko tayo dito. Left turn tayo. Bangga. Uy, may banggaan pala dito. Taxi at saka truck ng Del Monte. Sino kayo may kasalanan nun? Siguro yung taxi biglang nag U-turn. Doon sa unahan, try natin mag top speed or hindi, abot ng 100 kung wala pa rin bang wind noise. Kasi doon malapit na tayo doon sa straight na daan, wala masyadong sasakyan doon, kaya makakapag pabilis tayo ng takbo. So left turn tayo dito. Kasi dito na yung straight na daan, wala masyadong dumadaan. Yan, dito natin susubukan yung full potential nitong Boya LM20 na mic. Then sa setup na ginawa ko, kasi hindi ko siya inipit lang doon sa dito sa cheek pad ng helmet, pinasok ko mismo siya sa foam ng cheek pad. Hindi ko binutas yung cheek pad. Meron kasi ditong plastic part, or yes, plastic part na ginupit ko konti para pumasok mismo yung microphone. Kaya ito na, susubukan na natin. Currently at 80. Hello, mic test, mic test. Okay, 100 na. 90 pala. Naririnig niyo pa ba ako, guys? Mic test 1, 2, 3. And then ito, 100 na. Naririnig niyo pa ba ako, guys? Mic test 1, 2, 3. Mic test 1, 2, 3. Maganda ba yung reception? Okay ba yung audio? Wala bang wind noise? Woo! Alright guys, I think that's it for today's video.